Sa day, idinaos sa lungsod ng Dagupan. Bamboo hindi umano sumipot sa sariling concert. At Basco, ininisad ang bonsai exhibit sa Lingayen Beachfront. Masanto si Labi. Ako si Pagulugwari. At ako si Cyril Tahanlangit. Sa day, idinaos sa lungsod ng Dagupan. Para sa kabuuang balita, narito si Cyril Tahanlangit. Isinagawa ang Technical Education and Skills Development Authority Day o TESTA Day kaninang umaga. Ito ay kaugnay ng pagsiselebra ng Bangus Festival sa Dagupan. Dinaluhan ito ng iba't ibang TESDA schools na magbibigay ng libreng serbisyo tulad ng masahe, gupit, manicure at maaari din kayong makabili ng pagkain sa murang halaga. And we are inviting everyone to come here at the City Plaza for the second day of TESDA Day and School Fair 2013. Ang TESDA ay nagpapatupad ng mga programa na nagbibigay ng tsansang makapag-aral ang mga estudyanteng nais kumuha ng vocational courses gaya ng reflexology, culinary at caregiver. Maraming natutulungan ang TESDA, gaya na lamang ni Nanay Presi na may 5 anak. Nais niya umanong matuto sa kabila ng hirap na kanyang dinadanas. Kailangan pa niya umanong bumaba ng bundok upang makapasok sa eskwelahan. At sa kabila ng kanyang edad at estado sa buhay, ay nanaisin pa rin niyang mag-aral upang makamit ang kanyang mga pangarap. Gusto talaga nilang mag-aral, hindi naman lang yung edad. Parang ako, lahat sa anak ko tapos ako nag-aaral. Struggle ko siya talaga lalo kasi sa akin ay mag-aaral. Gusto ko mag-aaral. Kailangan gawin pagpursige. Ang fair na ito ay magtatagal hanggang bukas at meron ding libreng serbisyo sa May 2 sa Robinsons, Calasiao. Cyril Tahanlangit para sa Pangasinan Watch. Concert sa Dagupan, inindyan ni Bamboo. Usap-usapan ngayon ang hindi pagsipot ng Bamboo sa kanilang concert noong linggo sa Dagupan City People's Astrodome. Naging matunog ang Bamboo dahil sa kanilang mga pinasikat na kanta tulad ng Noipi, Hallelujah at Tatsulo. Kaya naman talagang inaabangan ng mga Dagupenyo ang nasabing concert. Ayon sa aming source, nagkaroon umano ng problema sa ticket sales. Kaya naman sinabing nagkulang ang pambayad kay Bamboo at sa kanyang banda. Sinasabing hindi man lang napuno ang nasabing venue. Umali naman ang batikos mula sa mga fans ng Bamboo ang Altruist Map Promotion na siyang promoter na nasabing concert sa mga social networking sites. Ang iba ay nagdismaya lalo na sa mga fans na naghihintay at nag-abang para lang mapanood ang kanilang idolo. Humingi naman ng tawad ang Altruist Map Promotions sa mga manunood at pinangakong matutuloy pa rin ang naudlot na concert sa lungsod sa parehas na ticket. Basco, pinaghandaan ng opening ng bonsai exhibit sa Lingayen. Para sa report, narito si Gustin Sarmiento. Pinaghandaan ng Pangasinan Bonsai Society Incorporated at Bonsai and Soseki Club of Pangasinan o BASCOP ang opening ng bonsai exhibit sa Lingayen Beachfront. Kinapanayam namin ang Vice President ng BASCOP na si Marvin Sibayan kung paano inaalagaan ng mga halamang gaya nito. Sa dilig, sa bono, tapos pinapagawin mo siya ng yung mga iba, tinatawag mo na ng depende sa So sir, kamusta naman po yung preparasyon ng exhibit na ito, bonsai exhibit? Okay rin, kaya lang medyo mahirap kasi maintenance namin. Medyo may kahirapan din kasi ngayong summer, 3 times day kami na nag-delete. Tapos fertilizer at saka nag-ayos din. Ang bawat halaman ay nagkakahalaga ng 80,000 pesos, depende sa klase nito, ayon na rin kay Sibayan. Ang exhibit ay kabilang pa rin sa Pangasinan 6th Tourism and Trade Expo na kasama sa selebrasyon ng Pistay Dayat 2013 na tatagal mula April 19 hanggang May 6. Bukod sa preparasyon sa exhibit, abala rin ang dalawang grupo sa pagpapaganda ng bawat halaman para sa contest ng pagandahan ng bonsai. Ayon pa kay Sibayan, hindi na gaanong importante kung sino ang mananalo. Ang mahalaga ay ma-promote ang kultura ng ating probinsya. Cristel Sarmiento para sa Pangasinan Watch. Mga
Isa ang mga photographers sa Pangasinan para sa isang photo exhibit na bahagi rin ng Pistay Diet 2013. Inorganisa ng Pangasinan Viewfinder ang nasabing exhibit sa Pangasinan Training and Development Center. Ayon kay Architect Robert Anok Jr., ang tumatayong pinuno ng grupo, layunin nilang ipakita ang kagandahan ng probinsya kaya naman nakipagtulungan sila sa provincial government. Tampok sa photo exhibit ang mga litrato ng mga gusaling naisaayos ng provincial government na nakunan ng iba pang mga photographers sa Pangasinan. Meron ding iba't ibang magagandang tanawin at mga litratong nagpapahayag ng mga kwento sa mga tumitingin. Sinabi naman ni Anok na masaya sila sa suportang ibinibigay ng kanilang mga kababayan. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Ano-ano nga ba ang mga batas na dapat ipatupad ng mga mahahalal na konsehal ngayon? Yan ang tatalakayin sa Kabataan para sa Halalan. Batas, ito nga ang naghahatid ng kaayusan sa ating bayan. Pero marami pa ang kinakailangang ipatupad ng ating mga leader. Yung pong batas po sa kalinisan at sa protekta ng kalikasan. Kasi matagal na po yan. Matagal na po yung problema. Dahil din sa pollution, karamihan po sa mga tao nagkakasakit po sa hindi naman po maiiwasan. Hindi naman po talaga ang problema. Kaya gusto ko maitupatupad nila na batas yung curfew na sinasabi nila. Kasi hindi po nila every year po silang pinapangako yun pero hindi pa din natupad. Yung batas para sa mga out of school youth wherein matuunan sila, mabigyan sila ng tamang edukasyon or libreng edukasyon para instead na maging tapoy, may patutunguhan gusto ko po doon sa barangay namin, maano po nila yung anti-gambling kasi po, yung gambling po kasi sa amin kahit na ano yung gawin ng mga yung reklamo ng mga citizen po doon sa amin hindi po na susolusyonan kasi po yung mga politiko po mismo yung yung kasabwat po nila nasa likod po ng gambling na po yun. Sana po yung mga tatakbo po, sana yung mga sinasabi po nilang plataforma ay matupad po nila. Para sa akin po yung anti-wedding. Kasi po, marami pong mga problema na kinakaharap po yung ating bayan ngayon na marami pong mga pagkukulang dahil lang po sa mga illegal na gawain na yun, kagaya na lamang po ng wedding, at hindi po yun makakatulong para sa kauunlad ng ating bansa at ating mamamayan. Sa isang lugar, napaka-importante ng batas. Di lang dapat tinitignan kung anong klase ng batas. Kailangan ding siguraduhin walang lumalabag sa mga batas na ito. Ito ang boses ng kabataan, Cyril Tahanlangit, Kabataan para sa Halalan. Bangus at Karosa pumarada sa Dagupan City. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Simula nang maging gobernador si Amado T. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number 1. We dedicate our efforts to make our province one of the most progressive provinces in this republic. I know we can do it because we have the resources, the people, and we have the leadership. Marami na hong namuno na gobernador. I have served under 6 governors. Bilang mga Pangasinense, gusto pa ho natin umangat ang ating lalawigan. Governor Espino restore the grandeur of Lingayen as the capital of a great province. Nakita ko ang White House sa Washington, D.C. Sa nakita ko ngayong gabi, hindi tatalunin ang Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil
sa ating magaling na gobernador. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan. Bangus Edgar Rosa sinimulan ang selebrasyon ng Bangus Festival 2013. Maui Daroy para sa balita. Sinimula ang selebrasyon ng Bangus Festival 2013 sa Dagupan City sa pamamagitan ng Bangus Edgar Rosa o Float Parade. Sinarado ang mga kalsadang daraanan ng nasabing parade na dinubog naman ng mga turista at manonood. Kanya-kanyang disenyo ang mga magagarbong float ngayong taon. Una narito ang float na sinakyan ni Mayor Benji Lim na pinalibutan ng nagagandahang ilaw at isang nangingintab at gigantic na bangus. Agaw pansin naman ang float na ito na anyay pabrika ng bangus na may futuristic theme. Inabangan naman ng mga tao ang float kung saan naroon ang Kapuso Stars na sina Mark Heras, Kylie Padilla, Benjamin Alves, Paulo Ravales, Kim Rodriguez, Enzo Pineda, Lexi Fernandez at Christopher Martin. Tinilian naman ng mga fans ng Kapuso Star na si Derek Monasterio na sinorpresa ang mga Dagupenyo. Naliw naman ang mga tao sa mga naggagandahang kandidata ng Miss Gay na Daya 2013. Sa dami ng nanood, inaasahan naman ng Dagupan City na susuportahan ng mga Dagupenyo at turista ang iba pang mga kaganapan sa mga susunod na araw. Maui Daroy para sa Pangasinan Watch. Hindi na interesado si Commission of Elections o COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr. na makuha ang source code ng Precinct Count Option Scan o PCOS machines na gagamitin sa darating na May 13 elections. Sinabi ni Brillantes na sakaling makuha man nila ang source code ay huli na ang lahat dahil hindi na ito ma-review pa. Tinayak naman niya na bagamat importante ang review ng source code ay hindi na maapektuhan ang legality o legitimacy ng halalan. Gagamitin na lamang sa darating na eleksyon ng hawak ng COMELEC na binary codes. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kalaman ng karamihan. Ako si Tommy Liguarin. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si Cyril Tahanlangit at ito ang Pangasinan Watch. Ang mata ng publiko sa probinsya.